Ferdinand, picture tayo ulit. Tapos, hawak. Kahit bawal hawakan. Ano may sabi? Yung nabasa ko sa Facebook. Hindi. Pasensya, Ferdinand, naka-istorbo sa iyo ha. Pahit ka na ngayon. Pero impressed man talaga ako sa iyo. Maraming impress ka, marami rin. Pero konti lang naman sila. Hindi na-impress ako kasi yung ginagawa mo is hindi basta-basta. Paglalakad, ulan, init. May malalim na witness ito. Kaya nagagawa. Gutom pa, uhaw. Ano kasi ito? Inner child thing. Inner child thing. Kaya para sa akin, sa sarili ko, ito na yung hinahanap ko sa tatay. Malalim tong kwento na ito, kaya matatago. Kumbaga para sa akin, sa sarili ko, hindi ko yung Pilipinas. Kaya nga lagi ako nasa LGU. Pag doon ako na-touchdown, ibig sabihin nandun ako. Kung nandun siya sa lugar na yun, madali na ako punta. Ganun sa paraan ko siya hinahanap. May hinahanap ka talaga. Sino nga? Tatay mo. Ito pala sikreto. Akala ko pag gala-gala ka lang naghahanap ng magandang babae. Kaya sa akin, marami na akong beses na na-interview kayo sa mga radio station natin. Sinabi, buwat na naman Luzon, ito na talaga yung dala-dala akong kwento. Buwat Luzon, Visayas, then Mindanao. Yung mga ko ng summer meeting natin, may nadala-dala ko talaga itong kwento na ito. Na-ikwento ko na rin sa isang radio station to. Yung pagkakalam sa iba kasi depende yun sa pag trending, viral. Yung nag-viral, yung bawal hawakan. Hindi, ang kwento naman kasi nun, isang vlogger, papasok na ako ng ng LGU natin, Municipal Hall. Andito siya sa likod, patras siya. Nagagalaw yung camera niya, nakatutok sa akin. O bawal hawakan. Doon galing yun. Hindi ka natuwa nun? Nakipagkamay pa ako sa LGU nun, paano bawal hawakan? Pero may nakita akong mga babae, naka sa'yo, naka-akbay. Sabi ko, paano bawal hawakan? Tapos baka kaming lalaki, bawal humawak sa'yo. Pag maganda, okay. Kaya nalito ako. Pero paliwanag mo, hindi pala galing sa'yo. Galing pala sa isang vlogger. Napakabait natin tao, wag lang tayong yung nangyari kasi sa akin dun sa kabila, medyo personal kasi yun eh. Yung si Daman Cycle na Pinas, ang pagkaalam ko sa kanya, maraming beses na niyang inikot yung Pilipinas at may bio sa kanyang FB account na Unbreakable. Kumbaga, nung nagsisimula ako nito, nakita niya na ako lakad, parang na-heart siya sa akin kasi ang title mo, Unbreakable, tapos ako lakad. Parang nasaktan siya sa akin. Kaya buwat noon, naging basher ko na siya. Kilala ko yun, yung tao na yun. Sinisiraan ka? Opo, tuna, hanggang makarating ako ng Bata. Nag-start ako ng Luneta, hanggang makarating ako ng Batanes, hanggang makarating ako ng Summer Leyte, hanggang makarating ako ng Mindanao, hanggang Tawi-Tawi, hanggang makababa ako. Nung sabi ko rito, nung mapababa na ako ng Dapitan, nakababa na ako ng Dapitan, sakay na ako ng barko, papasok sa lugar nila. Nagaroon kasi yun eh. Papasok na ako ng lugar nila. Ayun na, sinalubong na ako ng ganong comments na paparating na yung Philippine Blooper. Yung palamunin ng bayan. Sino hindi masasaktan? Hindi ko yan nabasa. Sino hindi palamunin. Pero sakit naman yan eh. Sino hindi masasaktan doon, di ba? Kaya nawalan akong ganang lakarin din yung lugar nila eh. Tapos sinalubong ka pa ng LGU na sino ka. Anong kailangan mo dito? Nung nagpapakilala ako alam ko, alas 10 ang pasok namin, gabi ang uwi namin. Anong oras yun? Umaga pa naman. Attend ako ng flag racing ceremony. Tapos tinanong ka kung sino ka. Alam niyo, nakatap ako sa kanila sa pagdating ko doon ng Sabado ng gabi. Nakatap na ako sa natin, LGU, kasi kausap ko yung MDR natin eh. PDR mo, kausap ko eh. Tinap nga nila ako doon sa tourism, binigyan nga nila ako ng accommodation doon. 2 gabi ako na sa kanila kasi Monday nga hinihintay ko, sinabi ko na yung gagawin ko. Magbibigay galang ako sa natin dyan sa LGU. Kasi nasa probinsya nyo ako. Yun lang, nagkataon na nagkamali ako ng sinabi. Sobrang sakit din kasi yung loob ko na
medyo nagkamali ako ng sinabi tungkol sa bagyo. Kasi pagdating ko rin may bagyo tayo. Yun lang. Humingi naman ako ng public apology rin kasi alam ko naman mali ako ron. Humingi na ako ng public apology rin. Kaya lang ginawa pa rin nila sa akin. Persona ng grata. Sabi, okay lang. Kasi andyan na yan. Yan ang magagawa ko dyan. Walang problema sa'yo. Wala. Kasi ako mag-iikot lang naman ako eh. Sa tingin mo, nakatulong ba yung issue na persona ng grata, tapos lalo kang nakilala sa'yo, sa tingin mo, nakatulong ba sa'yo? Wala naman kasi kung balak sumikat talaga. Ay, hindi mo bala? Wala akong balak sumikat. Ang gusto ko lang pag natapos ko, yung closure. Pag natapos to, balik ako sa dati kong buhay. Sabi nila, ikaw lang daw ang blooper na nag-ingay sa social media. Bawal pala sumagot. Aapihin lang yung sarili ko. Pero may nakita... Ang tagal ko ng tao na wala nga akong tagapagtanggol sa sarili ko. Kaya nga, gusto ko makita yung pagmamahal ng isang anak at isang ama eh. Tapos, ganyan pa. May nakita ako na yung PWD na parang binigyan mo ng pera. Yung mga ganun, matagal ko na, Luzon pa lang ginagawa ko na yan, hindi ako nagpapakita sa mga video ng ganyan. Kaya lang, ang dami na kasi nakasubaybay, maraming nabibidyohan ako na ganun. Hindi talaga ako nagpapabidyo sa mga ganyan. Kasi, ayan, pag ako puso sa puso ako eh. Netizen yun, kung ano yun ang netizen na yun. Hindi yun scripted. Hindi sa akin yun, hindi sa akin yun. Kaya doon ako na-touch, yung sa mga basher. Sa akin normal na yan. Normal yan kasi ang mga basher natin hindi ako level sa mga basher kasi mga perfecto yan, hindi ako perfectong tao. Hindi ako perfectong tao. Basher yan, perfecto yan. Bawal ka magkamali dyan. Tama pag basher hindi ka. Perfecto yan, bawal ka magkamali dyan. Pag nagkamali ka dyan, yari ka dyan. Napaka-perfect yan. Kaya ako hindi ako perfectong tao. Kaya nagkakamali ako kasi hindi ako perfecto. Pero yung maganda lang is inamin mo na hindi ka ng tawad. Nag-video ko nun, di ba pinost ko yun na nag-public apology ko. Pero dito sa Cebu is bakit ba na yung paglalakad mo na punta sa boxing kay Bad Boy? Ayun nga. Kasi nga yung mga damdamin natin para sa makabayan ako eh. Makabayan akong tao. Yung damdamin ko talaga masyadong pagdating sa damdamin para sa bayan, masyadong maano yung puso ko. Hindi tayo yung nagiging pusong bato lang ako pag pinersonal mo na ako. Ayun kasi isa na yun, pinersonal talaga ako, buhat simula eh. Kaya naging pusong bato rin ako eh. Pero malambot ang puso natin, sobrang lambot ang puso natin. Saan ka nasaktan sa mga basher? Yung mga ngayon, wala. Hindi Hindi ako apektado ron. Hindi ka apektado? Doon lang, sa isa na yung kasi buhat simula, andun na yun. O lugar niya kasi yun. O lugar niya yung kabila. Kasi yung iba, may nabasa ko na yung si Ferdinand, VIP, may mga ganun eh. Walang kwenta, halakad-lakad, kulang sa pansin, walang ligo, pahong bunganga. Yung mga nabasa ako. Normal yan. Nakabasa ka ba ng ganyan? Normal yan kasi basher nga, gagawin mo yan, perfect yan. Hindi ka apektado? Hindi ako nag-ano rin sa mga ganun. Wala sa akin. Pagkatapos nitong boxing, ano pa kayang challenge? Bukas, pagkatapos ito, kung kami malikom natin dito para sa, alam ko yata nakalive tayo mamaya, kung malikom doon, tutulong natin to sa mga kababayan natin dito. Kami bibili mismo, tapos kami magre-repack, then kami rin mamamahagi. Thank you. Thank you sa ganyang puso mo na matulungin. Yung pagtulong nga sa, iwan ko lang kung saang lugar yun. Basta yung may nakita ko na sinalubong ka ng PWD, yung naka-scratches. Yung may pinuhot ka na pera ba? Binigyan mo? Hindi ako, yun eh, magpapapicture lang sa akin yan eh. Magkano kami noon, nag-comment sa akin ng anak niya. Nag-comment sa akin ng anak niya. Tapos, sinagot ko, sabi niya kasi, gusto magpa-picture ng papa ko sa'yo, kaya lang, hindi siya makakabulot sa'yo. Hindi ko alam na naka-wheelchair pala siya. Kasi mabilis kang maglakad, sabi niya sa akin. Tapos, nung tinanong ko,
tinanong ko dun sa, sumagot ako sa comment niya kung anong lugar sila para pagdaan ko, sabi ko, magkita kami. Ayun nga, nung pagdaan ko sa lugar nila, nakita, hindi ko alam na ganun. Kaya nung pagkakita ko pa na malayo pa lang pagkakita ko na may naka-wheelchair. Tapos sinalubong ako ng anak niya. Ako yung kausap mo sa comment section kagabi, sabi sa akin. Tapos yun na, tinuro niya yung tatay niya. Yung pagkaturo agad ng tatay niya, wala akong biglang tulong. Ano naman tayo? Biglaan yung... Picture lang yun. Picture, magpapapicture. Hindi naman tayo artista. Ayoko, nakakapagod kaya. Wala nakakapagod kasi ako gusto ko lang maglakad kasi yung para sa sarili ko na yung matapos ko yung goal ko na to, mission ko na to para sa sarili ko, para yung closure matapos na. Kasi di ba yung sinabi ko nga kanina, yung inner child pain hanggang ngayon na sa akin. Tagal nang hindi mo nakita ang yung ama. Nakita ko naman siya nung bata ako, 8 years old ako. Taga saan ba talaga si Ferdinand? Ang probinsya namin Nueva Ecija talaga. Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija din yung ama mo. Nueva Ecija. Mga De La Merced, mga tiga Nueva Ecija. Anong salita niyo? Tagalog. Medyo maano lang kami talaga magsalita. Malalim kasi maano kami magsalita parang matalinghaga malalim. May ibig sabihin kami pag nagsalita. Ganun kami magsalita. Parang yung anong tawag. Parang tula, nagtutula. Parang tula. Pero pag dalawa kami yung pananaw sa sinasabi ko. Tingkat sa ulawaan mo. Anong trabaho ni Ferdinand before Philippine Law? Kung ano yung naging trabaho yun din ang ginawa ko sa buhay ko. Ano? Sa construction siya. Ako naman sa construction ako naging project coordinator ako. Nung dito ka na sa Philippine Law, marami bang nag-ano sa'yo na maging endorser ka? Meron nang tumulong sa akin na nag-endorse si Columbia Philippines saka si ROH Philippines. Ayan ang sponsor mo yung dalawa na yan. Ngayon sponsor mo na? Matagal pa na sponsor yan. Hindi alam ng iba. Matagal na sponsor. Kaya pag nagpo-post ako, lagi sila naka-hashtag sa akin eh. Kaya sa mga post ko, pag nag-end up activities na ako, sa mga yung videos ko, raw videos lang yung mga kasing ginagawa ko, what start, magta-time ako, then hanggang matapos ko, yung point A to point B. Ngayon, bigyan natin linaw yung issue na nakikita ko sumasakay naman daw ako. At tapusin mo muna yung point A ko, saka point B bago ako sumakay kasi free time naman ako nun. Pag nakasakay naman ako, hindi ako po pwede mapunta sa kabila kung wala akong ipopost na kilometer sa step. Si Ferdinand, binata, widow, ano ba si binata? Wala pang anak. Naghahanap pa ng Hindi, bahala na. Hindi ka pa naghahanap. Bahala na. Depende lang pag may dumating. Bahala na. So, ano ba, pag first time mong nandito sa Cebu? Hindi, second time around ko na rito sa Cebu kasi dahil nga sabi ko sa iyo, trabaho ko dati, project coordinator ko, may naging project kami rito. Pharmacy, mga hawak kong mga project, mga pharmacy. So, ako yung nag-ano sa mga tao, sa mga humahawak ng tao, then sa akin na nanggagaling yung para office, then client, ako na pag-uusap din yan, tapos yung magpapasahod sa tao, sa akin din ang gagaling. Anong ma-describe mo sa ugali ng Cebuano? Cebu kasi napasok ko na rin to dati, kaya kabisado ko na ang Cebu. Mabait ang Cebu. Mabait mga... Napasok ko na rin kasi dati ang Cebu. Way back hindi naman 19 yan. Mga 2000 na... Bumalik na ko live later. 15 siguro, mga ganyan. Mga 2015 siguro nandito ako. Hindi 15, basta mga ganun. 18. Hindi 15, 18 na mga ganun taon. Nandito ako. Pagkatapos nitong Philippine Loop na goal mo, balikan mo bang Cebu? Sabi ko nga si world record si Binis, secondary ko lang yan, hindi ko nasabi. Secondary ko lang yan, si Binis. Oo, secondary ko lang yan. Kaya, pero kung makuha natin to,
At ang alam ko, may tumutulong sa atin na kapwa natin Pilipino na liaison officer natin nandyan sa Guinness World Record. Nakamonitor din siya sa akin. Yun ang magkakaalam ko dahil natulungan na tayo. At kung makuha natin to, hindi mas masaya kasi pag nakuha ko to, bilang pasalamat sa mga dinaanan ko kasi hindi lang naman to para sa akin, para sa atin lahat. Kumbaga para sa akin tayo nagtulungan dito habang naglalakbay ako tayo kasi pagdating sa lugar nyo, sa inyo kung natutulong sa LGU natin. Diyan tayo natutulog sa LGU natin. Ngayon, dahil may, sabi ko, ayoko nga maging ganyan. Gusto ko normal na buhay lang Alang medyo nakikilala tayo kay mga kababayan natin na nakita yung kwento natin. Inibigyan tayo ngayon ng accommodation. Sabi ko nga, kahit sa buhat naman simula, nagte-tent ka lang ako sa daan, katabi ko lang, police outpost Kanay ako ng ganun buhay Down to earth lang tayo Pero kaya lang yung nangyayari ngayon, syempre nakikilala na at meron tayong mga privado and then LGU at bibigyan tayo ng magandang accommodation. maraming nag-welcome talaga. Tapos, malaki ka na raw na income sa Facebook. Hindi ko nga kinukuha Ha? Hindi ko kinukuha. Pero totoo naman. Totoo yun, kaya lang hindi ko kinukuha kasi hindi naman ako sa pera. Hindi ako nasa pera. Oo, hindi ako nasa pera. Hindi ka nasilaw sa pera. Hindi. Hindi ako silaw sa pera. Kasi baka tuwira ko sa sarili ko, dumating ako sa mundo ng wala, alas din ako ng wala Ilan ba kayong magkakapatid? 5 tapos ako pangalan. Ilang taon ka na? 48. 48. Good luck sa'yo. Sana maraming swerte pa ang darating, no? Pag may dumating tayo ng ganyan na swerte, tulong natin sa kapwa natin, mas magandang tumutulong. Sana makahanap ka ng babae. Yan lang yan sa gilid-gilid, marami. Madali lang pero okay lang muna tayo ngayon kasi may mission pa tayo. So, message mo na lang sa followers mo at sa followers ko, Gugmang Lagan. Gugmang Lagan. Oo. Shoutout sa followers ni Ferdinand. Sir Gugmang Lagan. Gugmang Lagan. Sa mga followers natin. Salamat sa inyo kasi kahit paano sa bagay kilala naman na nila ako buhat simula mga solid supporters natin. Kilala na nila talaga ugali ko. Ngayon kung mahirap kasi pag nagkamali kayo, mali nila din nakikita mali mo lang. Sige, salamat. Sige, thank you.